Hello mga ka-tasty! Welcome sa akin channel, and for today's video ay gagawa tayo ng chocolate crinkles with ganache. For the complete list of ingredients, please check description box.
And that's all for today's video, guys. Maraming salamat po sa panonood at sana ay makatulong ang video na ito sa mga gustong magnegosyo gamit ang maliit na puhunan lang. Dapat lang ay lakasan mo ang loob mo. Sa umpisa ay talagang mahirap, pero walang imposible sa taong nagsisikap. Kaya't simulan mo na ang pagnenegosyo at mahalin mo ang ginagawa mo. Happy cooking mga ka-tasty! Thank you sa suporta ninyo!